Hi, this is Ron from ron@dj.com. So, here we go. Bihira lang tayo mag-feature ng video na pag usual na napapadalan tayo ng Shopee Philippines sa mga matagal na sumusuporta sa website and dito na rin sa YouTube channel for since nung ano pa sila nung few years old na, and now hindi tayo nakakapag-video nung mga Poco na nakuha natin from 55, 88, and now for the 10-10 sale dumating late night, pero okay lang kasi sobrang layo ko since we're outside Metro Manila, and pinadala ng ibang mga colleagues natin na usually mga taga Metro Manila. So na-disinfect na natin itong mga to. So in anticipation sa darating na Shopee 10-10 Brands Festival. So iuhuli na muna natin to. So unlike yung 99, meron tayong dedicated na 99 box na no, pero wala ngayon, pero okay lang. So ito yung teaser, yan, ongoing right now since October 1 to, syempre yung pinakamalaking araw sa 10-10 sale is yung October 10, which meron silang big brand giveaways, merong free shipping, minimum spend of 0, 1,000 off to brand vouchers. Nandun naman sa website yung Santa Makmak na articles na binigay natin about the Shopee 10-10. Babasahin lang muna natin yung note na nakalagay sa likod nito. Hindi ko babasahin sa harap ng camera, unfortunately. Bibilip tayo mga officials ng Shopee. Pero alam nila yun kung sino sila. Babasahin ko itong dito sa likod. So nakalagay, "Hello Shopee fam, experience the biggest brands festival yet this 10-10. Expect other or over 100,000 of fun-filled brand deals from top brands such as big brand giveaways, free shipping, and brand vouchers up to 1,000 pesos, all just for you. Jump into the 10-10 Brands Festival while enjoying this perfect home appliance that can upgrade any household." So ito yung hint nun. Share your 10-10 Brands Festival experience on social media by tagging at Shopee PH and also yung dalawang officials ng Shopee na binanggit. Don't forget to use the official hashtag Shopee PH 1010 Brands Festival. Have fun and happy shopping. Your Shopee Philippines family. So iba mga colleague ko sa tech tsaka sa lifestyle na ginawa nila picture, pero ako I wanna go level up. Bihirang-bihirang tayo mag-unboxing ng or unpacking and unboxing ng mga Shopee giveaways na binigay sa atin. So unahin ko na to, yung mga nakikita nyo na ngayon sa camera, nag-chupa chups. Sigurado yung mga kids sa bahay matutuwa dito on this one. Nakakuha din ako ng chupa chups nung 7-7. So napakarami. Tapos more chupa chups pa, sour bites para sa mga kids ulit sa household. Tapos eto, ilan to? 1, 2, 3, think meron siyang meron total of yan, just yan, face shield. Malamang mga relatives ko rin magagamit ito, especially pag lalabas sila. Ako rin magagamit ko rin to, sigurado. So thank you, salamat Shopee, literal. Pero di pa natapos dyan. Ito para sa mga aso din sa baba. IAMS Protective Health Adult Dog Breed with quality chicken protein, high in nutrients. So maraming salamat IAMS. Ano yan ba to? 1, 2, 3. Not bad. Not bad. Thank you. Ang araw makakalibre si Doggy sa loob ng bahay. Tapos second, mabigat. Ganun portion. So baby wipes, since nagparamdam sila ng 88 and now or 88 or 99, and to nagbabalik si Clean Fan. Safest wipes. So merong baby wipes na normal, tapos cherry blossom cleansing wipes, and baby wipes na ang bibigat. Siguro to. Tapos 2024 pa. So matagal-tagal ko pa itong mauubos malamang. Malamang magagamit ko ito sa hindi lang naman sa gadgets. Pwede rin papunasan kong i-disinfect, especially this. Dinisinfect natin ito muna. So
Then, ito. Kung may kailangan kutkutin, Mentos Rainbow. Thank you. Tapos, ito. Thank you very much, Anor. Liquid seasoning, sigurado. Mapapaganang kainan natin bukas. Sa mga susunod na araw in this one. Thank you, Nor. And, next. Tamakmak na Chupa Chups uli na Chupa Surprise. Chupa Surprise in this one. Yan to, 5. Thank you ulit, Shopee. Tapos, ito. Guide ko sigurado sa for the weekend. Good Manner Yellow Dust Mask KF984. Yan, thank you Shopee. Tapos, ito pa yung yung iba for the break. Yan. Feel free to pause on this one. Ito yung details ng pagkarami-raming brands na magpa-participate sa Shopee 1010 Brands Festival. Feel free to pause on this one. May nakalista na up to October 9. Tapos yung back. Feel free to pause din. Yan, hindi ko na mabanggitin yan. Baka lalo mahaba yung video. Sa dami ng brands na sasali sa kasiyahan ng Shopee 1010 Brands Festival. Tapos, eto, scan nyo rin to. Tapos, pag wala na kayong meron kayong enough na yung bibigyan sa Shopee, at may babayaran kayong bills, meron din 50% off sa low discount, 50% sa bills cashback, and 1 peso deals. So, feel free to pause in this one. Tutuloy lang natin yung ating unboxing pa. So, the additional baby wipes from Johnson's. Thank you very much. Yan. Dalawang packs ng 20 wipes. Tapos, clear shampoo. Sakto. Sakto sa hukbo. Dearmin pa. Tapos, maglalaban for the weekend. Thank you very much, sir. Dalawang, to? Ang balaman na ito. Malaki din. 2.2 kilos. 2,200 grams. Napakalaking bagay na ito for the weekend. Thank you, sir. Bigyan nyo yung labor. Ako, yung labor may gawa niya eh. Yan. At ito na yung last na bubuksan natin. Ito isang malaking item mula sa Shopee. And nabanggit nila, ang hint is something na magagamit ko sa loob ng bahay. So, walang pa magagamit ko dito sa workstation. And napakalaki. Ito yata yung pinakamalaking box na nakuha kong gift from Shopee. So, maraming salamat, Shopee. E, nagkataon, birthday month ko ngayon. So, consider ko na ito birthday gift. Sakto. Yung 10-10, malapit din sa birthday ko ng 10-10 eh. So, consider ko na itong advance birthday gift ng Shopee sa akin. And may hit na tayo. Nakita niya naman. Bubuksan na natin kada literal. Wala namang rule na kailangan sirain yung wrapper. Yan. And there it is. Siguro i-unbox ko lang ito sa separate video. This one. Ito na. Nakikita nyo naman siguro sa we're just working on minimum space. It's a Dirba vacuum cleaner. Dirba is sa mga kilalang or umuusbong ngayon na household brands. Mayroon silang yung mga rice cooker. Pero meron ako na shoe dryer. Pero this one is my second Dirba product. Tapos tingnan natin kung anong klaseng vacuum cleaner to. Kasi marami kasing lumabas na Dirma eh. Basahin lang natin. Double check ko lang. Yeah. Ayun, nakita na natin yung serial. So, tapos ako sa camera. Yan DX, ito yung Dirma DX700 na
vacuum cleaner, which nasilip ko to sa Shopee, nasa less than 2,000 pesos ko. And if I'm not mistaken, there are a lot of modes para gamitin yung Derma vacuum cleaner. So that's it. Thank you very much, Shopee. Salamat, Shopee, literal. And ako sa inyo, pag planuhin nyo na kung ano yung bibili nyo para sa Shopee 10 Brands Festival. Siyempre, on a Sunday yon family day, can be a good bonding to shop your favorite items or your must have items sa Shopee. Kahit anong category yan, like hindi lang naman sa mundo ng tech yung mabibili siya yan, napakaraming categories. Kahit yung mga basic needs nyo na dati bibili nyo sa supermarket, at for sure mas mura nyo pang mabibili sa Shopee. Just million items na makikita nyo sa Shopee. So that's it. Anticipate nyo na to, 10 Brands Festival ng Shopee. Napakaraming deals sa pagkadamakmak na brand repeat natin. So that's it. Please subscribe to this channel, and also follow our social media accounts in the description below. Sana enjoy yung video na to. Thank you very much for watching. This is Ron at the DJ.